Mga ka-Disciple, napansin niyo ba kung minsan mas madali tayong magbilang ng kasalanan ng iba kaysa suriin ang sarili natin? Marami tayong alam sa kung ano ang tama, pero minsan kulang tayo sa puso para gawin ito. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 15, Memorial of Saint Teresa of Jesus, Virgin and Doctor of the Church. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 11:42-46, matapang na sinabihan ni Jesus ang mga Pariseo at mga tagapagturo ng batas. Sabi niya, "Kayo, nagbibigay ng ika-10 bahagi ng yerba pero nililimutan ninyo ang katarungan at ang pag-ibig sa Diyos." Pinuna rin niya kung paanong gusto nilang laging nauuna sa sinagoga at gustong binabati sa pampublikong lugar. Lahat panlabas na pagpapakita ng kabanalan. At sa mga tagapagturo ng batas, sabi ni Jesus, "Nagpapasan kayo ng mabibigat na pasanin sa iba, pero kayo mismo, ni daliri ay hindi kumikilos para tulungan sila." Mga ka-Disciple, ang babala ni Jesus ay malinaw. Huwag tayong maging parang mga Pariseo na magaling magsalita pero mabigat maningil. Minsan tayo rin ay ganito, mas mahigpit sa iba kaysa sa sarili, mas mabilis maghusga kaysa umunawa. Pero sabi nga ni Saint Teresa of Jesus, the important thing is not to think much, but to love much. Hindi masama ang disiplina o kaayusan sa pananampalataya, pero kung wala itong kasamang awa, kababaang loob at pagmamahal, hindi ito tunay na kabanalan. Tanungin natin ang sarili, ako ba ay naglilingkod dahil mahal ko ang Diyos o dahil gusto kong magmukhang banal? Nakikita ba sa mga gawa ko ang pagmamahal ni Kristo? Ang pananampalataya ay hindi lang tungkol sa pagsunod, kundi sa pusong marunong umunawa, magmahal at magpatawad tulad ni Jesus. Mga ka-Disciple, huwag nating gawing pabigat ang pananampalataya sa iba. Gawin natin itong paanyaya sa pag-ibig ng Diyos. Let's live not just with rules, but with mercy and compassion. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.